nasa Montalban na tayo. Guys, welcome back to our channel. Yan, ang naging problema nga is yung map sensor. Ito. So, nandito tayo ngayon sa Biñan, Laguna. Yun, may lumabas oh. Sa engine, dalawa. Rough idling. Open or short in front. Wheel speed sensor. Ito sir, ang dapat i-check natin. Yung sa brake, check natin. Doon sa unahan sa wheel speed sensor sa left. Tapos yung rough idling i-diagnose natin, tingnan natin. Full ECU scanning natin. Yan. Tapos read fault code. Ay, oo nga yan. Read data stream pala. Select all, tingnan natin kung may misfire dito kasi kung anong cylinder. Start. Ayun, parang mamamatay siya. Tingnan natin dun sa ayun, cylinder number 2. Yan kuya ang nag-misfire. Alin? Ito, cylinder number 2 dun sa makina. You know, kita mo? Misfire count, cylinder number 2. Dun sa 1, 3, 4, wala. Ayun, you know. Number 2. Yun, number 2. Oh. You know, misfiring. I-compare nyo to dun sa yung learning values niya sa iba. 0, straight lang, di ba? Oo. Ibig sabihin, nagkakaroon ng problema dito sa cylinder number 2. Ayun, oh. Fluctuating. Check natin yung ignition system, yung spark plugs, pati yung ignition coil. Okay. Hindi pa kayo nakapagpalit ng spark plugs, di ba? Hindi ba? Check na rin natin kung anong. Okay. Hindi naman natin didelitin yung fault code. Deletin natin kapag okay na siya. Ayan. Patayin natin to. Ito yung rough idling. Okay na. Taas. Ayan. Tignan natin yung ignition system. Pero, oo, taas lang yan. Nakadaway lang yan. Ayan. Ito, ba't may basa-basa ito? Nga siguro sa pagsasalin ng langis to. No? Ayun yung mga basa na yan. Oo. Check natin yung ignition coil at spark plugs. Tatanggal muna na yung battery. Yan. Tatanggal muna yung battery. Yan. Then, check yung mga spark plugs. Lalogan tong 4 na tornilyo. 12. Pwede din. Hindi, just lang yun. Yan. Okay. Okay, diretso palit na rin yung spark plugs kung sakaling palitin na, dahil since nung pagka brand new pa hindi pa siya napapapalitan. Pero check na rin natin yung ignition coil kung okay din kasi minsan nagkakaproblema.
Kahit wala pang problema sa spark plug. Di ba sir, kayo nga first owner, no? Una kayong may-ari nito. Hindi. Second owner na rin. Nabili yung anak ko sa ano. Ibang tao. Mm. Master plug. Mm. Hindi, yung ano lang. Muna. Apat pre. Hindi naman wala naman dik eh. Doon lang yun sa ano. Yan. Dat pre. Apat. Yan. Special pala para ito. 14. 14 ba to? Oo, 14 nga. 14. Hindi, nandito din. Babaklasin ng spark plug. 14mm. Kasi yung mga bagong mga Vios, mga third generation, 14mm deep socket ang kailangan. Yung mga dati, 16mm deep socket. Tapos, yun, kabila naman. Kahit yung mga bagong Almer, ganyan na rin. Mga bagong kotse. Special yan, medyo mahirapan lang. Doon pa talaga sa labas to. Pero try tayo dun sa... Hindi pa ko yan maluwag. Tapos yan. Kung kaya ng kamay-kamay. Kamay-kamay na lang. Tanggal mo na yung socket. Ay, ratchet. Kung sa tingin mo, okay na. Ito yung gap niya. Malayo na talaga. Kalbo na yung tip doon sa dulo ng spark plug. Yan, malayo na yung gap. Dapat ito mga 0.25mm ang gap niyan. Yung tatlo naman. Ito yung sa number 4. Check natin yung tatlo. Kaganyan eh, pag pauwi. Pag pauwi, wala pa. Wala pa. Nung lipas mga 3 araw, dito na siya paikot-ikot eh. Yun. Kahapon, nagsimula na siya ano. Nagsimula na magloko. Kadyot-kadyot. Kadyot. Sabi na huwag natin gamitin ito, baka tumirik tayo, yung isa na lang. Kasi sagana na mas check-up yun, di ba? Opo, sagana. Malayo ang gap nito. Ano yun sir? Paano mabubuksan niya yun? Yung dito sa radiator? Ay, Yung tubig niya, oh. Reserve lang yung pagkakalam ko eh. Okay. Reserve lang. Oo, sa reserve. Hindi siya nabubuksan. Wala siyang ganito na direkta sa ano? Radiator. Oo, kasi sinubukan kong ano. Tigas, di bubuksan eh. Nasaan yung ano? Ito. Kadyot na siya, buta. Sir, ito, hanapan namin to ng spark plug. Okay. Oo. Kasi kung pero check na rin natin, maganda check na rin tong ignition coil. Pero
Over ano na rin siya. Kasi yung mga ganitong stock, 40,000 talaga. Pero yung mga magagandang klase na bibili nyo ulit, 40,000. Pero yung mga local, yung mga hindi naman kagandang klase, 20,000 lang yan. Ayaw ko sana kung hindi. Kasi, Apat na yan. kasi mamaya ako eh. Mura naman yung nabilhan namin. Oo. Yan, ito yung spark plug. Sabi nga ni Kakabitan Kuya, natin paano dito. ko raw, pag ginawa sa makina ko, ano ko. Oo, sobrang linis talaga, nakita nyo? Oo. Iba wala presyo yung muna. Dadang ko sa muna sa malamig ang ulo. Madali. Anak nyo po ba si ma'am? Oo. Anak nyo. Dalawa yung kambal yun eh. Yan, pre. Tatagal naman yan, sir. Yan. Ang ganyan. Tatagal, sir, dahil... Okay, Toyota pa eh. Yan. Ito yung bago. CD difference kung anong... Ako naman mo bubunas-bunas para Mm. buwan mo nagkabuti. Ang original kasi nito, sir, denso talaga. Original. Denso. Huwag naman para hindi ako magalitan. Yan. Yan, kung makita nyo yung gap, pudpud na yung dulo nito. Oo, yung Isa. ganito, di ba? Yun, ito mano pa. Oo, tsaka yung ganito. Oo, yan, oh. Ipin. Kami ng ano, patayo ng shop, pati pwesto. Mahal daw eh. Sabi ko yan. Alin? Shop tsaka babayad pa kayo na ano, Tax. tax. Tapos yung ano pa, permit. Permit, madaming process. Monthly kasi yung, sa ganyan, monthly binabayaran yung tax. Kasi minsan sabi, Papa, ano yung kotse ko? Sabay mo yun sa'yo. Para medyo makaanday kay boss na medyo mababa. Minsan nakita patapos na yung kotse niya eh. Yung kotse mo karating lang eh. Paano yun? Mainit pa. Oo. Baka may ulo. Huwag na. Mapagalitan pa ako. Papakita ko na rin mamaya ano, pinarito na apat na ano. Para... Kasi minsan pupunasan ko sana ito, kung wala ko maka-oriente ko. Wala naman, sir, kuryente. Hindi ngayon lang eh, dati ba? Oo. Pagkakanuin ko. Sabi nga sir, kumintab na konti, eh ngayon, barba ko uli oh. Babalik. Ganda na makina ni ma'am. Dinitin namin yun. Ang init siguro dito mamaya pa. Oo, maya konti, mga bandang ano. Alas 2. Alas 2 alas 3 ganyan. Hindi pa ito may araw. Doon kami nagawa na, ang gulong. Oo, kayo dalawa yun, di ba? Dalawa ko. Sana yung dito sa makina ako, makintab eh. Sir. Ito, batik-batik na eh. Ay, kinakabit na tong... Ha? Kaya namin ibalik yan. Dati. Kaya nga, ang problema, palimigin mo natin kung Palamigin ulo. na. Baka pag-arrest nyo eh. Mapagalitan ako eh. Yan. Tol, nasa kanya mo number rin, di ba? Sir. Kasi meron po isabay na may sira pa rin eh. Oo. Kasi ipapaano ko yung mga kinapatay tayo dyan. Kaya yun sabi, puta, ba't di ko nilabay? 3,000 nilabas ko ah. Sabi nga, bad ako eh. Ito, ikakabit na natin battery. Gusto. Matry natin kung mag-misfire pa siya. Kuya dyan na pakikpitan ng battery. Ito, scan ulit natin. Scan, delete fault code, and then start. Malaman natin kung babalik yung mga fault code na yun. Pero yung sa brake, check pa natin yun. Left side siya, left side. Pero itong ano, main complaint natin. Toyota. Okay. Then 16 pin. Philippines TMP. Ito natin with smart key. Okay. Okay.
Then, pwede tayo mag-start. Dito muna pala. Fault report. Nag-reset yung sa engine. Clear codes natin kasi nagtanggal tayong negative ng battery. Tingnan natin kung babalik sa ABS. Hindi na bumalik. Pero check na rin natin yung mga brakes. Yan. Start. I-start ko sir ha. Yan. Start na natin. Tingnan natin kung magkakaroon pa ng jerking. Yan, parang mukhang okay naman. Full ECU scanning natin. Yan. Enter. Okay. Read data stream. Select all, okay. Tingnan natin sa cylinder. Ito, start. Start natin yan. Tingnan natin kung magkakaroon pa misfiring. Kasi dito kanina sa cylinder number 2, ilan nag-appear? 8, 3. Ngayon, lahat sila 0. Tingnan natin to sa, di ba 0? Kahit high rev mo siya, wala nang misfiring nangyayari. Ibig sabihin, spark plug ang problema. Tingnan natin sa labas. Okay na, wala nang pamamalya. Oo. Test drive muna natin, tsaka natin check yung brakes. Cover ka ng brake pad. Mabahay ka lang kasi baka mo bugay ko eh. Manifester ka lang. Ito. Niro test na namin ni sir. Wala na yung jerking niya, no? Wala na kanina, di ba? Yung kanina eh. Yung gano'n. Oo. Kaya natakot siya kahapon, may balik natin. Sa Kalaya na kami. Oo. Ang taming imos eh. Nakakajut-kajut. Balik mo yan. Puta naman, tumilik tayo dyan. Wala na siya. Di ba? Suwabe. Sabihin, spark plug lang talaga. Balik na tayo. Gusto ninyo hapitin natin sa labas? Huwag na, okay yan. Akala ko gusto. Mahirap ba? Mamaya pag gano'n, pag ututin mo lang Pangitan para naman eh. bigyan ng panlinis. Di ba? Pag hindi na siya... Di sa sunod sir, dadalang ko kayo ng Ah, ng product namin. May kami, yung panlinis talaga. oo. Oo, dala mo siya. May sasakyan naman siya eh. Oo, binigyan sa kanya, inalok niya siya. Alok namin sa sunod. Hindi kami nakapagdala eh. Okay. Ito man daw maglalabas yan eh. Okay na. Oh, di ba kanina, ganun di ba? Maganda. Tsaka pag nakahinto, maramdaman, di ba? Mga ganun eh. Kahit nakahinto siya eh. Kaya nga. Nakakajut-kajut eh. Dito na no? Oh, ito na. Oh, ito na. Ay, hindi. Hindi po. Kabila. Diyan ba yung tindakan? Medyo nalilito ako dito sa mga kanto. Oh, din ito eh. Ako na. Nalilito din po kayo minsan. Oh, umasok ko dyan. Wala akong labasan eh. Ano ba nung Plato nga. Ito yung palatandaan dito. Plato Street. Pero kung tatagalog yung plato yan. Mga planeta. Oo.